Kahit patabot ang tanggaan. Yun, sa ito pala nila. Hoy! Ito mga katikab, study ko ngayon top seat Thai. So, ita-try ko yan na iba-iba nila na dishes sa menu nila as usual. And as per sa pagiging vlogger, syempre libre na naman adi. Oh, adi oh. Kada binalot ko nila meal, arga na pork yan po sa tay binalot, tapos ading overload nira agkuyan topping na chicken flakes. And amuyan ko no ana saben katong kag sa dire si Sir Alex Ben ana nagpapasiram ka ding mga binalot nira. So i-try na muna ding ko nira bay kadi pork liam po binalot nira na satay. So ako sa di chili sauce, pwede mo yan gamitin na adi sa usawan kanya kana so topping na pipino. Ayan. Ay mas kaibin ka tong kamatis. So i-try ta na din ano pork yan po nila. Babad na babad na lasa ng serum. Grabe. Isa na ata sa pinakamasalam na inihaw na liyan po na ko. Iba na sa ano? Direct house rice. Wow. Sobrang solid. Nasa itry sa ding overload nila. So same man, agkuma na di ana mamo di ana chicken flakes nila. Bukayan ko sa chicken flakes nila. And matod talaga sa sinabi ni sir. Nang saraman talaga. Parang adto pa lang talaga ulam na. And babalik-balikan mo sa di. Wow. Pero na ako, syempre bagay na bagay din chicken flakes di sa ano di sa kaiba na overload na binalot mismo atong hotdog tapos ham. Sabi na. Di sa ako nag-aasala. Ang sarap niya. Ang sarap niya lalo pag ako talaga so ano. Ano yun? So chicken flakes. Kung next na i-try is ading ko nila lechon manok. Amo ko no di ana tunay. Amo di at tunay na binabalik-balikan ko no ana
mga taga-Iriga mismo. Mga sinabi ko yan, Kuasa, nasa Bao din. San Vicente, Bao. Bago lang mag-sentro. Di na kami glampasad to Riles baga. So, sabi ka iba humps. So, kunin ko din ko ading pa, mo di pagkuhan ko. Nakuha na pati yun. Ibig sabihin, tender ka na pag ihaw. Landali niya so, magsuway sa tukuan. Whole katong body katong chicken. Wow. Lang seram. Kaya man pala mga taga-Irig makasanto ka na talaga man na dadayo pa sa adi. Ay kakaiba sa adi ana approach na ka na ito manok ta. Mas binabagayan niya pag ag ko kaibang ensaladang talong. Favorite ko din, let's see kung talagang bagay. Sandit. Have some more tomatoes nga ni. Talagang round tomatoes. And then that ba? Sarap talaga. Sarap man talaga na. Bakang iba, kading lechon manok. So sana automatic na pag magbagay mo sa ating lechon manok, ako kaibang ensalada talong para maranasan ninyo na naranasan ko na nanamitan ko kuhan. Kung naman sasabi ko na sobra ko talaga swerte na naging ako si Katig Ab. Hindi mo ba natatalan ko mga argaling klase sa pag lang sa siram and pork free. So wala din mag-end ka mo sali bukas sila sali from 12 siguro from 12 lunch mag-end ka mo sali open sali ngamin because na din na pampamilya pwede man na di sa mga tropa na kaiba ninyo or sa syempre sa babe mo pag babe time ninyo. And easy ninyo, di pa tapos sana na vlog ni Katig Ab Sadiki, Topsy ni Tay. Topsy Tay. Siyempre, adi ang kinalas, and ading, sorry, not lechon, ading toron ako lang ka. Itatry ita. Sa dinamar ako So, tanggalin ko na ading gloves ko para ka adi. Kat lang. So, napabayad ninyo yan na ading kinalas, punong-puno yan sa toppings tapos talagang kadakal ka na kinalas sauce. Naisip na namig pa. Igpalapot talaga mismo ka din na bukyung malang labot na sabaw pa ka na kinalas. Siyempre normal, natural. Arag talaga ka na kinalas. Kamig palapot. Ayun na pag Tunguan. Nakita mo na abroad na yan. Pinaalasa. So, dapat di kaiba na limon sikito. At saka chili sauce pero wala na niyang lasa pero not to the extent na salty yan. Masarap yan. So kung naghanap ka mo sa makinalasan, mga taga Rigonada and paspadakalan ta audience, mga taga Bicol hindi man ninyo naintindihan taga Sadico Rigonada area and medyo masakit akong intindihin. Well, sana maintindihan na lang ninyo and talagang ako, bigo ako na makagibo na ako sa subtitle, inaadal ko. Paadalin ko pa para mag-span kita. Padakalaan tayo na Katig Ab, gibo ng Katig Ab worldwide. So, adi na. Dahil, kinalo ko na talaga susoso. Adi harig kan kalapot na sabaw niya. So, asa dadi sa pinakamalapot na sabaw na sa kinalas na matatanan ta.
Wow. Sobrang talaga nag-alab sa lasa niya ako. Binitangan ko chili oil. Inubos ko na sa chili oil na ginamit ko na kung kinakain ko sa binalot rice. And tama-tama na. Yan, noodles na na. Noodles na lang. Biglang lanak, not at all. Tama kapag galuto. You sure can homemade na rin noodles na pero it is, diba? It seems na it is. Sarap na yan. Hindi ko pa na una sa mga toppings pero sobra na ako na nasiksikan sa feeling of emptiness ko. Kinain ko so noodles tapos so sabaw at the same time. Sobrang naalin so void na parang so lako kanini. Para di ko na mamati. Parang gan. Hindi ka makisabaw ka mo. Wala problema. Nagpada ko na sa extra sabaw na syempre nag-asa ako magaling sa nanginit na kalaan. Siyempre last, excuse me, medyo maanghang. Ito na yung turon. Ito yung last ko na kakainin dito sa Top City Thai. Top City Thai. Kanina pa nagkakamali. Sorry, palagi na lang ako nagkakamali. Alright. Saka pala nagkakain kami so ano talaga? Eat out, so pig out. Sobrang grabe. Solido din Kaya masasabi ko na bagay pang finale. Siguro nasana kita aturon as merienda pero since agkulang ka, the more na nagiging sweet so pwede talaga yung pang dessert and talagang mabubusog ka. So bago ko ubusog na nakakain ko joke lang then tayo ubusol or min ako muna ako sa siyempre sa iba ko nag-shoot ka na ako and kahit wala ko ba masabihin ko isang shoot ka na ako sa ninyo yan at pero may tandaan mga kaditab kursadi ko na talaga tapusan na yung vlog ko so pero ko ano yung pinipreach na habitually ko man pinag-practice and if it's not for me to say I'll just say it mga jiga mo and magtabi apo and abangan pa nga ninyo susunod ko na mga vlog hindi ko magpundo magsiling ka na pati ang mga binibenta ko na thrift follow ninyo ka everywhere sa Instagram, sa Facebook, sa YouTube everywhere Katig Up for life.